sinabing critically low, ano pong gusto sabihin ka yan? Mababa na po yung stocks ta. Aha. Kasi dapat po ang stocks ta may ano kami sa Department of Health na dapat igo kang araw kaning number of stocks sa bawat blood type. Mhm. Ngunyan data na to naabot kumbaga mababa na talaga siya to the point na kay puhanta na pong magdara ng blood donor sa muya in case na mga ipo kang dugo. I see. Ano po, Dok, ang implikasyon kay ni kung araw ka ng sitwasyon tabi, critically low ang dugo ta dyan sa blood bank? Bali, magkakigwa pong kung araw kaya na mababa na po ang supplies kang sa tuyang mga dugo dyan, madidipisyalan po sa mga pasyente ta. Siyempre, Iyo. enot na enot, so pasyente ta po ang masuffer. Pag let's say lala kung mga emergency po na let's say kay po na talaga ang dugo, Opo. mahanap pa muna sindang blood donor bago may maitautabi sa dugo para sa indang para magamit kay itong mga pasyente. I see. Okay. So yun ang medyo bako magayon na pag kumbaga sitwasyon tangon yan. Oho. Kasi ang nangyari po kang December gari diit ang nagpa-blood donation na kang mga October, November, December. Opo. Diito na po ang mga schedule kang mobile blood donation ta kadaklan kang sa tuyang mga local government units wala na pong kumbaga naubos na sa indang funds Oho. para sa pag organize at pagpakaon kay mga blood donors during blood donations. Ang stock. Opo, kaya nga ni po ang pangapudan made sa mga hospitals kasi ang pigi bumingon niya na parang strategy Opo. is yung sa pag mga lean month kasi may lean month man po ang blood donation. So ang lean month po digdi sa tuya sa Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory is the first quarter and the fourth quarter. Yang dalawang quarters na yan usually mababa na ang collection takang dugo. So ang pigi buming estratehiya nangapudan kami sa mga hospitals kasi sinda po ang mga nangangaipong dugo na sinda po ang magkondusir o sinda po ang mag-organize ng mga blood donations during this lean month. Kasi kung sa second quarter at third quarter, ang masalo na po kitong mga blood donations itong mga local government units na magkakaigo na po mga schedule kay blood donations sa sindang mga barangay.